Ito po ang isa sa tanong sa akin sa sa social media sa comment section. Sir, ang sabi, Casimero versus Akmadev. Ngayon dito sa video na ito, uh, pag-uusapan natin kung posible nga ba talaga itong laban na ito at uh, ano ba talaga ang sunod dito kay Casimero or pwedeng sunod. Pag-usapan natin 'yan. Podcast Sports. If you're new here, don't forget to subscribe and hit the notification bell. This video is presented by sportsplus.ph Salamat po sa sportsplus.ph for sponsoring this video pero bago kayo ako magsimula no uh, ako na mauna mag-comment sa mga Casimero fans kasi mero ka na naman puro na, ka na lang Casimero okay <laughs> Anyway, ito na yung pinakasagot ko dito. Pusimili ba talaga? Kasi ang uh, may nagpapakalat yata daw na ang uh, sunod na laban daw ay Casimero uh, versus akmadilib uh, so sagutin ko po as objective as i can at meron po akong mga resources na ipapakita sa inyo no para sa akin wala naman pong imposible no basta po may will ang promoter at ang promoter ay kaya mag-offer sa isang boxer lalo na kung you know within the same rating or magkapareho sila sa na nanang na level so sa akin palagay eh kung uh, usapan ng match eh pwede naman sa talagang i-match si Casimero kay Akmadilib ang problema po Ah, eh, ang balita natin, sa eh, Pebrero ang laban ni Casimero dito sa Pilipinas. So, unang-unang isipin mo, Pebrero. Mm, unang-una, um, does it make sense para papuntahin dito si Akma Delib sa Pilipinas? Kikita kaya ang promoter? Masyado malaki yan. So, yan, isang isipin nyo. Pangalawa, eh, baka hindi nyo pa kasi alam. May laban po kasi. Itong si Murudyo Nakmadilib, ayan o, oh, Set na po oh December 16 at uh, WBA World Title Eliminator. Ibig sabihin niyan, ha, ah, ang uh, mananalo po diyan ay kakalabanin yung uh, WBA uh, champion. Eh sino ba 'yon? Either Marlon Tapales or Naoya Inoue. Ayun na po oh nasa box rek na din. So um ito po ay WBA Eliminator. Ngayon, ang pagkakaalam ko, eh yung uh, WBC at saka yung IBF eh ganun na din. So ibig sabihin, eh nakapila na ang mga boksingerong lalabang kay Naoya Inoue or kay Marlon Tapales. Ngayon, ipapano eh, na ngayon itong kay Akmadelib? Um hindi po kasi tagma yung oras eh. Da uh, tugma kung December po kasi, explain ko lang ha, kung December po. So January February kulang po yung oras. Kulang at least siguro 3 months preparation uh, para dito kay Ahmad Dilev. Pero kung iisipin mo na lang, eh WBA Eliminator na yung lalabanan ni Ahmad Dilev. So, bakit niya pakakalabanin si Casimero? Eh, ibig sabihin nun, next niya nang kakalabanin, eh yung champion. So, yun po yung uh, issue ngayon. So, dapat yun yung ano, yun yung... Uh, pag-isipan ng kampo ni Casimero I think the best way for Casimero dalawa One, uh, if he if he's fighting in Manila kung dito po sa Manila ang laban or sa Pilipinas um, just get uh, any rated boxers para tas manalo siya ng maganda kahit sino Two, eh ilaban siya sa promotion ng iba at uh, lumaban siya ng matindi tas para kumita rin yung ano yung uh, promotions uh, yung management um, so titingnan natin ano Ah, uh, kung uh, anong development pero sa ngayon talaga hindi ko pa talaga alam kung sino, wag naman sana kung sino kumbaga ano na naman activity fight. Wag naman sana gano'n So, yun lang po. At uh, wish ko lang na sana uh, kung sino man 'yan eh sana eh, maganda ang ipakita ni Casimero. na lang siguro yung wish ko ngayon. Uh, good luck. Pero yung Ahmad Delib at Casimero, ah, uh, muna kayo umasa. Okay?